Hello guys, good afternoon. Today is October 9, 2018. Today is Tuesday. So, actually kakarating ko lang galing sa school. Tingnan niyo yung yung tsura ko dito. Ang pangit naman yung ang dami pa kasing ugasin sa likod. Kakarating ko lang talaga. Umupo lang ako. Kakarating ko lang. So, hinatid ko si Hagrid. May binayaran lang ako na bills. And then, umuwi na ako diretso dito. And then, yun. Kasi meron akong ibabalita sa inyo. Wait lang. Ayun. Kung pina-follow nyo ako sa IG at saka sa Instagram at saka sa Facebook page ko, malamang alam nyo na yung about sa balita. Diba? Pero kung hindi ko pa naka-follow, so ayan, malamang hindi pa alam. Pero, ayun, yun nga, hindi ko alam kung anong petsa yun, nag-post ako sa Instagram about na, yun nga, I'm pregnant. Diba? So, sa mga hindi nakakaalam, yes, nag-post ako doon. And then, after posting nung sa na yun, sa pregnancy test, 3 times kasi ako nag-try. So, lahat yun, consistent na naging positive siya. Pero medyo ano pa lang. Yung isa, yung pinost ko, yun yung medyo clear talaga. Yung dalawa na medyo mumurahin na kasi yun, 25 lang ata yun each. So parang hindi siya ganun kaano. And then yun, mga ilang araw, ganun ba yun? Ilang araw na pinost ko yung post ko. Before nung nag-pregnancy test ako, ano kasi guys, merong yun yung kasagsagan talaga na talagang grabe yung nag-restock ako. Sobrang daming bit-bit talaga ang pabalik-balik ko dito sa bahay. Tapos yung parang nasabi ko ata yung siguro napanood yun na yung video na yun yung nag-restock ako. So yun yung kasagsagan na yun. Hindi ko alam na buntis pala ako noon. So ayun. Kasi grabe ako magbitbit talaga guys, walang preno-preno. Kasi may gusto kong tapusin, tinatapos ko talaga siya. So kahit mabigat, uwi ko dito sa bahay. So grabe talaga, pagod talaga ako. Sobrang busy ako that week. Yun, hindi ko alam na buntis na pala ako that time. So nung nag-pregnancy test ako, yun na, nalaman ko. And then, after nung nagpahinga-pahinga lang muna ako ng konti. Kasi nag-arrange pa ako ng mga stocks kasi nahihirapan ako that time na saan ko ilalagay yung mga stocks. So, ayun. In-arrange ko siya. May mga konting spotting na ako doon. Meron ng spotting, meron ng Sabi ko, bakit may spotting? Pero alam ko, nung first kay Hagrid kasi before, nung buntis ako sa kanya, nagalaw-galaw ako, may spotting din ako doon. So, nagpahinga talaga ako noon. Nag-stop ako mag-work agad-agad. So, yun. So, akala ko okay, normal lang siguro yun. Pero nung kinabukasan, talaga yung October 5, exactly October 5, kinabukasan nung nag-CR ko, yun na. Meron na talaga siyang dugo na lumabas na parang merong, excuse me sa kumakain ha, merong parang isang kumpol na, parang buong dugo talaga na, as in, siguro mga ganyan siya kalaki, buong dugo siya na nasa panty ko. Sabi ko, bakit may ganun? Kasi diba first time ko may nagkaganon talaga. Sabi ko, ba't nagkaganon? And then, yun na pala yun. So, yun, sad news, na nalaglag yung baby. Siguro talaga ang naging reason nun talaga is yung parang na-stress masyado yung katawan ko. Kasi dati hindi ko talaga alam na buntis ako. Kasi everyday talaga na ginagawa ko sa buhay, pang-araw-araw ko talagang sobrang sobrang gamit na gamit yung katawan ko. Kaya talaga sa gabi, splak ako talaga kasi sobrang pagod. And may time, hindi naman everyday na, as in, ganun yung situation, ganun yung pero may time lang talaga, yung time na talaga, parang nakasakto lang talaga na magre-restock ako, kaya sobrang pagod ako. So, yun yung malaking naka-apekto doon. So,
So, yun nga, hanggang sa ano na lang, ano na ako, medyo, yung dugo, parang medyo lumalakas na siya, ganun. So, yun, nagpa-check up ako sa doktor. So, ina-IE niya ako, nag-IE kami. So, sabi niya, may possibility na yung baby is wala na. Or may possibility na kung nasa tiyan ko man siya, maaaring wala na rin. Patay na rin siya or what, wala na siyang heartbeat or hindi ko alam. Sa yun yung sabi niya sa akin. Siguro, hindi may sinabi may heartbeat. Sabi lang niya na may possibility na wala na yung baby sa tiyan ko. So, nirefer niya ako dun sa, na magpa-ultrasound. So, eto, kahapon nag-ultrasound na ako, guys. So, ayan yung ultrasound ko. So, dalawang copy ata ito. So, yung ultrasound ko, wala. Medyo mahal nga yung ultrasound. Pero talagang pinush ko. So, before ko talagang sabihin sa inyo, talagang sabi ko, tapusin ko lang mo. Parang kahit mahal yung ultrasound, talagang pinush ko na. Kasi para para may peace of mind ako. At saka, yun nga, para ma-finalize ko na rin na masabi sa inyo kung ano yung result. Kasi yung yung medyo mahal yung ultrasound na vaginal, yung hindi sa tiyan, yung sa vaginal, basta Truvalo yun, ganon. So, yun yung, hindi naman ganon over kamahal, sakto lang. So, ayun, yun yung result. So, wala na talaga siya. So, clear. So, hindi ko na kailangan magpa-tawag doon, pap smear ba yun, yung tawag raspa. Wala na, kasi parang nalabas na naman siya. So, no need na yun. Pero, yun, medyo malungkot, no, si Papa naiyak nga siya nung binalita ko sa kanya na yun, wala na yung baby. Pero, siguro para sa akin, hindi siya ganun ka-painful, no? Para, honestly, hindi naman syempre anak ko yun. Pero talagang, hindi siya ganun ka-painful dahil siguro, medyo, weeks pa kasi talaga siya, weeks pa siya. Sobrang liit pa talaga niya, dugo pa siya. So, kaya siguro ganon. Pero siguro kung napaka-painful na siguro kung alam mo yung medyo nabuo na talaga siya na parang yung baby na talaga siya or may heartbeat na or something na, di ba yung iba, yung as in baby na talaga siya tapos nawala yung heartbeat or namatay siya sa loob ng tiyan, yung sobrang sakit. So, nagpapasalamat din ako na hindi umabot sa ganon kasi siguro hindi ko makakaya. Alam mo yun. Pero yung nafe-feel ko lang is yung mas nangingibabaw yung aking pagkasayang dun sa baby, 'di ba? Kasi 'di ba tao na 'yun. Sayang 'di ba? Sayang yung baby. Yung matagal pa naman namin inaantay na magkaroon ng baby talaga ulit. So, wala kaming magagawa. Siguro hindi siya for us, hindi talaga siya para sa amin. So, 'yun. Wala tayong magagawa doon. Life must go on. Kailangan nating maging grateful at maging happy pa rin sa lahat ng mga nangyayari. So, ayun. Yun lang yung gusto kong ibalita sa inyo para lang ma-clear lahat. Ma-clear na siya na wala na. Kasi nag-post ako sa Instagram at sa Facebook. So, yun. So, sa mga hindi nakakaalam, nung hindi nyo ko pina-follow, yung mag-follow na kayo doon para alam niyo yung mga kaganapan. Pero, ayun lang guys. Yun lang yung i-chika ko sa inyo. Babalik ko sa inyo yung sad news na yan. Pero, ayun, haggard na tayo, no? Actually, naglaba ako kanina. Yan, nakapagsampay na ako. Tapos, yung mga puti na lang at saka yung mga panglakad, yung lalabhan ko. And then, yun, wala masyadong ganap ngayon. Wala masyadong, hindi ako nag-restock. Kasi, pending pa lahat yung pera. So, yun. Tapos, kakainin ko to. Tingnan nyo. Ayun, yung pangalan nito eh. Mangosteen. Ayan, ang liliit, diba? Pinalamig ko. Sarap ko kasi nilagay. Medyo maasim siya. Pero, ayun. Teka lang. Ayan siya. Medyo maliliit yung kanyang buto sa loob. Asim. Ang asim. Actually, hindi ko masyadong bet yung mga maasim talaga.
Yun yung ano mo kasi kanina malapit na munti na kaming malate sa school. Naglaba pa kasi ako. Ang asim. Ang asim guys. Alam ko na na ano ko sa kinakain ko. Naiinggit ka. Oo, naiinggit. Asim siya pero masaya. Harap. Hindi ko kayang kainin yung maasim na mangga. Hindi ko kaya kainin talaga. Ano to, carry lang kasi matamis at saka ano. Mura lang kasi to. Kilo nito. Kano ba? 60. 60 yata. Yung lansones yun. Yung lansones masarap din. Mura din.